Good evening everyone! So for tonight mini vlog, so meron lang ako ipiplex na very quick lang po. So ito, as you can see, meron ako ditong Quaker Oats. Kaya lang naubusan na ng gatas, so ganito yung itsura niya. So ang flavor nito banana and honey. So medyo matamis na siya, tapos meron ako ng katabing tissue kasi nga 3 days na ako may sipon. At ito, nakita nyo naman yung aking itsura. Ayan, medyo tayo rito, medyo walang gana. Ayan, kasi medyo meron tayong sakit ng ulo at masakit ang ating mga katawan. So ito lamang ang aking ganap for tonight vlog. And thank you for watching. Ayan, nabilokan pa ako. And don't forget to follow me for more. And good night and bye-bye everyone. God bless you all. Ba yun, saan na ba ako magkakat? Ay, shit. So, umpisa. Saan ba umpisa nito? Ha? Nasaan na?